Ito yung ating kalamansi na kinain ng kambing, no? Bali naubos yung daon yan last time. Kala ko mamamatay na, tapos kinakaskas pa nung barako yung sungay niya dyan, and then namatay itong isang sanga na to. Ayan, o, namatay yan. Pero since nakulong na sila, ayan, ang daming bagong lumabas na sanga, and may bunga pa. Ayan. So kung mapapansin nyo, after nasaktan nung puno, no, after niya halos patayin siya ng mga kambing, magre-reproduce siya. Okay, magpo-produce siya ng mga branches para mag-survive, kasi kailangan niya ng maraming dahon for photosynthesis. So dahil kulang na siya ng dahon dahil pinatay siya, so yun ang response ng nature. Same dito sa ating mga Madre de Agua na to. Isa to sa Madre de Agua. Yan, pinutol, kinain ng kambing, pero marami siyang bagong sanga. Ayan, o. So makapal yan, nakakapal yan. Ito rin, ito kalamansi. Oh, puro bago yung dahon. Okay, tapos dito sa may kabila, by the way, ito mga tanglad, katatanim lang nito, mga lemongrass natin. Ito pa yung isang Madre de Agua. Ayan, o, inubos ng kambing, pero ayan, tumutubo, ang dami sanga. So that's nature, no? Ganun mag-response ang nature. Ang ganda. Kala mo mamamatay na sila, pero mas maganda pa yung magiging resulta after sila ma-prune or after sila ma-threaten. Same concept yan ng ng grapes and also mulberry, na kapag nasasaktan, kapag na puputulan, kala nila mamamatay na sila, so ang response nila is mag-produce ng maraming sanga, also magpo-produce sila ng maraming bunga for them to able to have a successor. So syempre yung bunga magkakaroon ng buto, and then yung buto tutubo, and may bagong puno na lalabas, and that's the cycle. So that's it for now. Thank you.